Ay mga higala, maayong hapon o karon mga higala na ako diri sa school nag-pick up kong RJ. Anya nagpaabot pa ko mga higala kay mga 125 months nila mo out, so early out today. Is Wednesday. Thursday. Thursday today. I'm not sure. I forgot na. So mga higala, ako pa usa diri na kauna sa sa line up sa curb. Ganina nag snow and then melter dayon mga higala kay dili kayo bugnaw ang ground, so nag melting ra siya basta bag-o pa. Kaduha ng snow today mga higala. Anya nagmelt ra siya nya karon nagpaabot na ko daghan na diri mga higala, daghan na sakyanan na abot. Yun wala pa mga estudyante ng gawas. Yan dito nanay dagang sakyanan nagpark sa curb. Yan ug ako nagkuha karon ni RJ kay si daddy nagpaabot sa tao nga mag-winterize sa amo ang sprinkler kay i-turn off na kay winter na na snow. Pa-winterize na ang kanang hose mga sprinkler kay kanang kung na itubig sa hose mag ice man na siya susulod, so ipagawas ang tubig sa hose para nga walay ice para di maguba ang mga hose mga higala. So manang ako nagkuha ni RJ karon nagpaabot siya sa tao nga mag-winterize sa sprinkler. Yan mga bata mga higala naggawas na. Si RJ wala pa. Here's RJ mga higala. Here's RJ. Oh. Slowly, you bang there. Slowly. There he is, RJ. Yes, you cold? Did the people come? No, not yet. Okay guys, we here now in the home, guys. And RJ not ride, he just walking. I just drive alone. So ang snow before basa na siya diya kay nag-melting. Maliit lang snow. Yan, it's sunny day na. Yung mountain dami ng snow doon sa mountain. White na. Ay mga higala, nandito na ang mag-winterize na tao sa aming sprinkler. Ayan doon si Daddy and RJ. Hindi masyado maklaro dahil mayroong screen ang bintana. Ang water. Yan mga higala. Higala. Punta tayo dito sa taas ng sa bonus room mga higala kay para makita ang taong nag-winterize sa sprinkler. Yan mga higala. Ayan. Hindi ako lumalabas dahil ang lamig. Tingnan mo sila nag-jacket. Si RG pa long sleeve lang. Ayan. Nag-start na. Mandar ng machine.
Oh, yan mga higala oh. Ada water. Water mga higala. See? Oh my god, the water. Look at that. Wala, punta tayo sa labas. Magtanaw ta mga higala o saon pag winterize. At the water. Look at that. Smoking. That wasn't clothing. You might need this. You're gonna get this one this place. Nice, huh? Mountain. So bright in the mountain snow. There we go. A little compressor one there. Yeah, but that is Just big blowing up compressor, tires. honey. Tires. Ooh. Oh, grabe katog na. So, balik ko sulod. Mga higala kay tugnaw kay sa gawas. Inanaon na pag winterize mga higala. Na-imagine na yun. I-post ang kanang tubig sa hose para mugawas. First time na mo pa winterize mga higala kay sa una wala mi nagpa-winterize nya. Para di ko no maguba ang kanang hose para walay leaking ipa-winterize mo na nga nagpa-winterize na lang mi mga higala kay og maguba ang hose samot nagmahal ka yung bayad higala og naana diri sa luyong tapos ang tubig sugikan sa hose sa ground mga higala. Ayan. Oh, grabe ka po na. Tagil! Wow, balat. Hindi. RJ. Ganun mga higala pag winterize. Yan si RJ oh. Cold RJ the water. So ganon. Look at that. Look at that. There's a lot of water RJ. See RJ, there's a lot of water. RJ. Ganon pag winterize. You know, RJ. Ganda, RJ. Look at that, RJ. We're gonna go inside and have a check. Okay. Look at that there, Mama. Have Mama there, I can do it. Sayang guys. Oh, grabe ka tignan, RJ. Sipunon ta sa katugnaw, grabe. $112 ang pa winter rice. Only that, $112. So, yan lang guys. That's it for today, mga higala. Bye-bye.